Spanish bread in the house. Samahan niyo akong gumawa, guys. Tara na po. Ompisahan na natin, mga kapatid, Spanish bread. Hello, hello everyone. Sa mga kamasa ng bayan, ka bakers, kahit anong meron kayo dyan sa mga kasamahan nating nagbibake ng tinapay gagawa po tayo ng old time favorite Spanish bread mga kapatid ayan ah uh, syempre unang ginagawa natin para sa ating bread ay ang ating yes mga kapatid ilalagay ko po sa ating description ang ang ating mga ginamit dito. Madali lang po mga kapatid. Super dali lang po sya. Super dali. Ayan. Lagay na po natin ang ating flour. Kinikilo ko po guys pero hindi po sya nakikita dyan. <laughs> Kinikilo ko po kasi uh, hindi po ako sanay sa cups. So per grams ako. Ipapakita ko naman sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin na, na, na digital nakiluhan. Ayan. Ang ating Ayan guys, o, oh, ito yung gamit kong kiluhan. Pag nag na siya, ayan, maglagay na kayo. Ito yung ating milk powder, 40 grams ng milk powder. Ang susunod naman natin ay ang ating sugar. konti lang yung sugar niya guys, para hindi matamis, pero nasa sa inyo na rin. O, oh, diba ang bongga? 50 grams yata to eh. 50 grams of white sugar, pwede ding brown sugar. Ito po ang ating bread improver. 10 grams lang po ang ating bread improver mga kapatid. Ayan, sa mga first time na katulad ko, ganito po yung inyong gawin. Ikikilo nyo po sila. Ang ating butter ay 80, hindi ko alam kung 46 50 dapat ito eh 50 wow, ang bilis ni ate ayan, magsisif na po tayo nilagay ko na po yung butter doon kasi uh, i-grate natin siya guys kailangan nating isif ang ating ang uh, ating flour bread flour po yung gamit ko dyan mga kapatid japanese bread flour binili ni amo Ayan. Siyempre, first time ko. Ayan, nilagay ko na rin po ang ating milk powder. Tapos, isisip po natin sila, guys. Para makita natin kung may dumi or may bilog-bilog man dyan. Ayan, sa mga katulad kong gustong matuto, ito po mga hindi naman sa first time gumawa. Pero, syempre para practice-practice ba? Practice makes perfect. Ayan, ang, ang butter ko, guys, ay uh, grenade ko na siya para madaling matunaw. Hindi ko, ito yung way na gagawin natin na hindi na natin antayin na yung sa huli ba nilalagay, yung iba naman sa huli nila nilalagay yung kanilang butter. Pero tayo, ihahalo natin sa ating flour bago natin ilagay yung kanyang tubig, yung sa yeast. Kinaantay na po natin mag-bloom ang ating yeast. Nakasalang na po habang ginagawa natin ito. Ayan, nag na po. Lagay na po natin. Kakamayan natin ito mga kapatid. Isang itlog. Dapat dalawa, ba? Diba? Joke lang. Isang itlog lang mga kapatid. Tapos ang ating asin. Para man may lasa, huwag kalimutan ng asin. Ayan. Ang asin, huwag ihahalo sa yeast para hindi mamatay ang inyong yeast. Tapos, i-makos-makos lang natin. Siyempre, makos-makos is the key, diba? Mekos-mekos lang natin yan mga kapatid at uh, kakamayan natin yan. Ininid natin ng kamay. Yee, malagkit. <laughs> Pero okay lang yan. Ganyan talaga pag una. Pag una. So, eto na mga kapatid. Imasa na natin. May, dito na ako nagmasa sa aming malapit sa lababo. Naglatag na lang ako dyan ng rubber mat para sa pangmasa. Siyempre, nagdusting na rin para hindi makapit. So, kakamayin na lang natin mga kapatid para mabilis ba. Parang mas masarap ang tinapay kung minamasa sa kamay. Siyempre, naghugas na rin pa ako dyan. Ang mga kukuko po ay hindi po siya mahaba. So, ayan, imamasa po natin. Nagbasa ako dito mga kapatid hanggang nakuha ko yung tamang kwanya is na nasa 15 minutes, 12 to 15 minutes. Madali siyang masahin ang lambot ng ang lambot ng flour mga kapatid. Ayan. After after 3 years, medyo okay-okay na. Ay, yeah. hindi kasi kumakapit yung rubber mat ko dun sa may kwan namin. Ayan. Hassle. Ayan, no? Oh. medyo malagkit pa siya pero ikon lang natin. And then, syempre, after 1 hour, ito na po, after 1 hour of proofing, Siyempre, isu-shortcut na po natin para hindi man kayo maboring mga kapatid. I-punch lang natin para matanggal po yung kanyang hangin sa loob. Hahatiin ko po ito ng dalawa mga kapatid. Ikikwilo ko po kung ilang kilo ito tapos hahatiin ko. Kasi yung kalahati, gagawin ko pong uh, hotdog buns with mayo at saka maraming cheese. Cheesy hotdog bun ang gagawin natin sa isa. So, kailangan kong ikilo. Kung ilan ito tapos ito gagawin nating Spanish bread Tsaka yung isa gagawin nating cheesy buns hotdog buns to 'di ba guys dalawa yung matutunan natin sa isang isang dough lang all purpose na po yung dough na yan mga kapatid kaloka yung rubber mat ko talaga nakakainis ayan hahatiin po natin siya mga kapatid para ihii set aside lang muna natin yung isa tas gagawin na po natin yung pagpapalaman Uh, tag 70, 70 grams po per cut ang ginawa ko dito. Masyado kasing maliit pag, pag 50 grams lang. Pero kung mga pangbenta nila, kagaya ng mga nakakita ko kina Inday Juana, nasa 30 grams lang yata or 20 eh. Pero ako nagsukat ako ng 70 grams. Nakagawa ako dito ng ilang piraso din. Tsaka malalaki kasi, Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang pagkilo. Uy, inaantok na ako habang nag nagbo-voice over dito mga kapatid at T8 ngayon kasalukuyang malakas yung hangin sa labas tsaka ulan. Ayan mga kapatid. <clears throat> ang pagbi-bake talaga is tiyaga lang, sipag at tiyaga kasi after mo mag-bake ang daming hugasan. Grabe. Ayan, baka naririnig nyo yung ulan noon, lakas ng tribunada sa labas na kasalukuyang T8 ngayon dito sa Hong Kong. Thank you guys for always watching my Pachamba video. Pero syempre, natututo ako, sana matuto din kayo. Gusto ko rin kasing matuto kaya nagtatry akong magluto, magbake. Balay nyo balang araw, maging perfect perfecto na ako o diba? di ba? Di makakagawa na ako ng bakery ko soon. My dream my dream bakery, Toon na bakery, di ba? <clears throat> Gagawa ng pandisal, pamalunggay pandisal, cheesy pandisal, mga ganon, di ba? Maraming variety. Ang tagal magkilo ni Aling Maria Isabel, ang tagal-tagal, Diyos ko. Ayan, oh, kinikilo-kilo pa talaga. Dapat 70, tinansya-tansya ko na nga lang, yung sobra, may sobra kasi dyan guys, ihinati-hati ko na lang, tas ni nilagay ko na sa kanila para madaling hindi naman pambenta kasi pangkain lang namin walo ang nagawa ko mga kapatid walo ang nagawa ko sa isa isang kalahati ng dough na ginawa natin <clears throat> ano pa bang ginagawa niya ba't siya nagaganyan <laughs> ayan mga kapatid <clears throat> pwedeng spread sa kamay, pwede kayong gumamit ng roller dough, nasa sa inyo na yan discarte na yan mga kapatid kung paano nyo gagawin hala, lakas ng ulan grabe, tribunada oh my god naririnig nyo lakas ng hampas ng hangi ay ng ulan grabe, nakakatakot ayan, gumamit ako ng roller dough dito mga kapatid para maging manipis siya at madaling ilagay yung palaman Ayan. Diskartihan lang yan kung paano nyo i-roll. Paano lagyan yung palaman. Yung palaman natin guys, ilagay ko na rin dyan sa description box kung ano yung mga nagamit natin. Kung ano man po yung inyong mga tips or may mga tips kayo dyan na mas mapasarap ang ating Spanish bread, feel free to write down in the comment section guys. Para syempre, may share nyo naman sa akin kung ano yung mga techniques ng mga kagaya kong baguhan. Ayan guys, yung ating palaman. Ang bako niya guys, vanilla, vanilla flavor. Ayan, tapos iro-roll lang natin. Kailangan talaga i-make sure nyo na ang gilid ay nakasara kasi lalabas po yung, yung palaman sa loob. Ayan, kailangan i-roll nyo mabuti tsaka i-clip nyo para hindi siya magbuka mga kapatid. Tsaka, syempre, pinakalas, ilagay na natin siya sa ating breadcrumbs. Medyo malaki pa yung breadcrumbs ko dyan. Nilagay ko na nga sa kwan eh. Kailangan maliliit. Green ay yung... green, ah, uh... ano yung blablabla, <laughs> hindi ko na nga sa, hindi ko na alam kung ano yung words doon. Basta giniling pero hindi siya naging mapino. <laughs> Blender, ano ba? <laughs> Blender ko siya pero hindi pa rin siya masyadong mapino mga kapatid. Kaya medyo malalaki pa rin. Ayan, repeat the process hanggang sa matapos lang po. And then, syempre, i re po natin siya ng 30 minutes bago po natin siya i-bake ng 25 minutes. 160 degrees lang po, mga kapatid. And, depende po yan sa oven na meron kayo. Syempre, kilala niyo yung oven nyo. Basta sa akin, 160 degrees, 25 minutes lang po hanggang makuha ko po yung golden brown na kulay niya. Ayan, repeat the process hanggang matapos po lahat, mga kapatid sa mga katulad kong baguhan dyan, sana may maitulong tong video ko, matutunan ninyo. Step by step naman po yung ginawa ko, kaya sana matutunan nyo rin. O wag mag-isip ng kung ano-ano dyan, ha? Spanish bread po yan. <laughs> Ayan mga kapatid, nakagawa po tayo ng walong piraso. 2, 4, 6, 8. O, mga naisip nyo ba yung mga naisip ko yung nakikita nyo sa dulo? Wag green-minded. Parang hindi pa natuli, no? <laughs> Joke lang. Bla, bla, bla. <laughs> Ay, ayan. Ibi-bake na po natin, guys. Makikita nyo dyan, guys, yung paglaki niya. As in, wow, ba diba? Ang laki na nila, oh. O, oh, di ba Thank you, everyone, for watching my Spanish bread. Sana may natutunan kayo. Ayan, oh. One, 160. 15 minutes na lang siya kasi malapit ng maluto. Ayan guys, ang lalaki nila. Grabe, ang sarap. Timpla na kayo ng kape nyo mga kapatid at magkape na tayo. Ayan, wow, ang bango. Oy, oy, oy. Sa mga Spanish bread lover dyan, please. Ah, uh, I-share nyo din sa akin ng mga technique nyo guys. Ang lambot nito, promise. Thank you, everyone. Ayan na po yung ating Spanish bread. See you next vlog, mga kapatid. God bless us all. Thank you, thank you for watching.